kan mga napapano na issue kan aldaw. Pahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga issue katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yohit sa Tingog nin barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in the soul, California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk me up the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 2, 1, 2, 3, let's go! Alright, sige, marhay na pagkaaga po sa Sento Kabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko niya nin Biyernes, Pizza 21 sa bulan po nin Marso 2025. 1FM 88.3 sa Birikan kan sa Indong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Chego Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido, dyan sa lado teknikal, yan dyan si Darwin Obido, liwat inipuan sa indong lingkod, amigo sa radyo, Alwin Liobit Alwin Dobolel, iban po tabi din do ako, sundo kitang alas 6 o alas 8 nin pagkaaga, digdi po sa programa. Siyempre, 3, let's go! duman sa satuyan ng mga kababayan na nakantabay na, good morning po sa may mga birthdays ko niyan. Maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Duman sa may mga kamatian, get well soon. Siyempre, ang samuya na paglaom na nasa marhay, kamong kamugtakan sa mga oras na ini na dainin na pinagmamati na naman na katibaadan sa sendong mga hawak mentras nakatutok digdi po sa samuyang programa sa 1FM Legazpi 88.3, asin po tabi siyempre sa DWRL Radyo Pilipino Legazpi 1080 kHz. Sige, diretso na po tabi kita digdi sa programa po. 9 minutes lampas alas 6 nin pagkaaga, ano po ang mga istorya. So kasuhapon tabi kondusir nin committee hearing investigation si Senadora Amy Marcos regarding digdi sa pagpapadara o pagsuko kang Pilipinas kay dating Presidente Rodrigo Duterte duman sa International Criminal Court. Yaon duman so National Security Advisor si Eduardo Anyo, sumagtugang na Rimulya,
DILG, tapos sa Department of Justice, may international law expert, abogado, tapos sa mga senador. Pero alam nindo, plus point ini kay Amy Marcos, kay Senador Amy Marcos, na at least maski na nga ni po tabi, siyempre tugang niya po ang presidente, pero daini nag apabor digdi po sa nangyari kay dating presidente Rodrigo Duterte. Nabuking duman na may nag-urotik talaga sa lado kang gobyerno. Pinagkasararuan yan nindo eh. Ta kasi madadakop mo, pag madadakop na si John Vic Remulla, John Vic Remulla po, automatic na nagtataram na i-invoke na niya dapo tabi yung sa iyang executive privilege. Yung executive privilege, gustong sabihin, dahil na siya mataram, ta igwanin siyang diretso na ngani na itago kung ano ang napag-urulayan, because pinag-urulayan po tabi digdi na haloy pa ngaya, igwan na ngaya sendong communication so ICC na arestaron so presidente, dating presidente, na itataon nindo. Naghapot man po tabi, madangani so sinabi kan presidente kan sayang tugang, ipinahiling duman na daynong ka makiki parte sa ICC so administrasyon. Naghapot si Amy Marcos kon nata ta nag-iba yung tono kan Palasyo Malacañang. Dapit po tabi digdi sa isyong ini na pwede mo sa napalan ngayon na isuko ansaro na simpleng ay ansaro po na Pilipino, pwede mong isuko asin pagsururugan duman po kan mga foreigner duman sa ibang nasyon. Iyan ang marauton na bako sa korte kan Pilipinas, even sa lado siguro kan Supreme Court sa lado kan mga justices kan Supreme Court, including kay Chief Justice sa Chief Justice, siguro po siguro ini ang punto na garo insulto ini sa justice system kan Pilipinas. Gustong sabihin, tana ipadara duman, gabos na remedyo po tabi, yung gobyerno, asin po tabi yung international court, daing nang nagtutubod sa justice system sa Pilipinas, because ipinadara ninda, siring lang po tabi kay ito kasimple na ipinadara ninda susarong Filipino citizen. Taan tama baga ko taan nakaan, sa totoo lang, maski sa mo hilingon na anggulo, ang lo naman nagsasabi na dapat litison mo na siya, kasuhan mo na siya digdi sa host country. Kung Pilipino ka, digdi sa RTC or sa inpotabing korte, dapat mo dadagong-gulungon anong kaso. Kung dahil nangyari, saka po dadarahon duman sa inaapod na International Criminal Court. Ganun ka simple. No? Ganun ka simple po dapat yung ginibo. Kaya lang ang problema tadig dita, parang sinortcut po, paka-shortcut, oto na. Tapos ngunyan, saro-saro kita na maghuhugas nin kamot. Diba?
Saro-saro kitang maghuhugas ning kamot. O, kaya ngunyan, ang bola, digdi po sa Korte Suprema, tabi, kung ano ang gigibuhon nindo, the moment na doang bagay man sa ini, kung tumaram sa Korte Suprema na amot in academic, taura naman digdi so dating presidente, pabayaan na sana po tabi. Pandua, kung mainsulto ang Korte Suprema, sugoon po tabi so administrasyon na ipabalikon digdi si dating Presidente Rodrigo Duterte, may problema digdi po so administrasyon. Takunda ibutasan kan ICC. Tayo na sa inda duman si Duterte. Makisutilan so korte, so ICC, edi nga ya. Digdi nang ya dapat yan. May magigidi mo daw sa administrasyon, digdi po kita magkakaigwa. Digdi mahihiling kung gurano ka tibay yung administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Digdi sa isyong ini. Pati yung mga opisyal kang gobyerno, DOJ, PNP, tabi, tapos duman nga ni nagluwas na ako ni sa Villamor Air Base, tangayata, di ba ang Villamor Air Base, kampo militar, natangayata, pulis na, dahil nga kami pipalaog. Sabi nga kan PNP. So, gustong sabihin, sa totoo lang, maski ako on manoda parehas yan kan pangaabasagaa. Igwa talaga kan inaapod na grand conspiracy. Igwa ng grand conspiracy po tabi talagang pigaapod digdi sa nangyari. Taday man ito may papadara basta-basta. Na without prior notice, tabi, bako naman palang red notice yun ipinadara bako naman palang red notice Iyan po. Kaya di nagkakadarakop. Sabi nga ni baga po, ang sira ngayon day manadadakop sa day man po ang sira nadadakop sa ikog pag binanwit mo, ang sira po nadadangog sa ang sira po nababanwit sa iya pong sa iya po tabing imot permi. So sa totoo lang ako po papasalamat ako po nagpapasalamat because at least igwanin sarong tawo na nagtindog tagani po tabi na aramon aramon po tabi kon nata hiring kayan ang nangyari, di ba? Anyway, sige. Alright. Nasa kuha na sana yan kumbaga nasa disposition na lang siguro yan. Mahiling talang po tabi digdi sa maabot na mga aldaw. Kung ano ang magiging disposition digdi. Kan ano yan? Magiging disposition digdi po tabi kan gobyerno. Dakulon tapos ngunyan may mga surusurbi na naman. Ina nakakaraot na surusurbing ini. Yan nakakaraot tapos tapos po tabi gigibuhan naman kung ano-ano. Di ba? Anyway,
Bishop Bong, campaign period for candidates fast approaching, followed by the election. Bishop Bong Bailon, Diocese of Legazpi, leads the Catholic Church in Albay. May mensahe po ini. Some politician po tabi naturally resort to using money to secure votes. He emphasized that it is up to the voters to discern when politicians are truly capable of addressing the needs of the people, especially given the pressing local and national issues we face today. The bottom line is the economy, how it will be improved in the implementation of projects and genuinely benefit the public rather than those are superficial, short-lived, or prone to rapid deterioration. The bishop also added that every voter should give dignity to their vote and not be swayed by money, friendship, or political patronage. Each person must carefully consider electing a leader who remembers and fulfills their promises, serves in integrity, and does not forget their commitments once in power, especially those who only think about recovering their campaign expenses once elected. Even now, the bishop is urging voters to stock. Sige. At least, iyon na yan, si Bishop Bong Bailon. Tama yan sinasabi ni tama yan po tabi na sinasabi ni Bishop Bong. Na kaipuhan talaga kitang mamili. Halimbawa, aramta na po tabi na aramta na po tabi na mahabas yan na mga politisyan, matawad kita nin kung ano, kwarta, matawan kita nin grocery, aramtang maabas na tatayaon pa kita. Diba? Ibaga, natatayaon pa kita. Sige. Ibaga yan. Uni. Tupad program. Nilidaw po tabi ini kandoli. Nagluwas daw po nin pahayagan Department of Labor and Employment para linawan tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced worker tupad program. Sarong inisyatibo kang gobyerno asinde konektado sa anuman na kandidato individual. Kasunod kan Facebook post na ginibo kan kandidato nagdalagan sa posisyon na kang gobyerno. Siring ni nagkapirang business na ipinahayag kay ni na sa iyang Facebook page ang tupad beneficiaries, yung beneficiaryo kang personal na programa. Nako. Naghiras sa barangay San Roque halos 300 beneficiaryo kan tupad kandole pagpapotob kan tupad da ipo apektado na ikokonektar sa anuman grupong politikal kandidato individual. Iyon na bagaan sinasabi ko sa Indokota na sa dole tapos sa Department of Social Welfare and Development na kuta na day ka mo magtugot na alimbawa yaon po suakap. Suakap diretso na naman ngon yan eh. Halimbawa suakap nagtatao na. Dapat po dahil ka mo magkuang kayan duman sa lugar po tabi kung sa inyaon duman so politician. Be careful naman po sa DSWD. Sa DSWD be careful naging kuang kita. And then, naging dapat igwa kita ng delikadesa. Halimbawa, nag-payout. Aramtak po tabi kung sa ina lugar yan, siyaan may sadiri, natatayaon dyan kita. Igwa man sa tabagang opisina, halimbawa, yung DSW, igwa nga kitang topa, ay igwa nga kitang kuan. Pwede nindo yan i-schedule oral daw eh. Maski dyan sa sendong mga satellite offices. Ang DSWD baga digdi sa Bicol, digdi baga sa may Gaisano Mall, igwa dyan. Alimbawa ngaya, Susan Ribo, banga unta, ngunyan ngaya, 200. Dahil nga no sa iba, so 200 ngo na.
Nabako na dyan sa kwan. Taduman sa opisina kan DSWD. Ura duman ki. Mas kanong sabihon ta, nagiging kwan iyan. Mataram iyan sa tao, ay, kikwan palan nga ni, kikongressman palan nga. Tad ginibong nga niya so payout digdi. Saka. Pagkarayon tabaya ini sa DSWD, maging andole ha, so tupad. Tupad. Sana po, at iyo yan, dapat makipag-coordinate ka mo po sa LGU, bako sa congressman, o alog ka yan, pigagamit na ka nagkapirang congressman na may tuyo ang payo, an alimantak. Pati na ni bagas na ipinagtatao, pag una mo, suwari sa iyang pirak. Sus Mariusi po. Sige. Maka lulaon ka mong mga, masuswerditla ka mo makalulaon ka mo, aber daw. Kamo, kita digdi. Agyaton ko kamo po tabi. Mabuto pa kamo kayan? Iyan ang mga politisya na dahingan ininda kaya po tabi na magtaram nin totoo. Dahingan ininda kaya magtaram nin totoo tapos mabuto pa kita kayan? Grabe po ang katuntuhan ta kayan ng mga albayano. Anapod kayan kadangagan ta. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulog sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield
99.9% of bacteria and virus tested. Tungkol ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumaka-bloom. Tanggal amoy kulo sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumaka-bloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo.
Dedan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo, pamilya protektado. i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. to. Smart dishwashing paste ko. Smart to. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kitang kireda ang masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. 1, 2, 3, let's go! Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa po. Tabi, igwa na kita nin 38 minutos makalampas an alas 6 din pagkaaga. Digdi po sa programa. At yan gayod siguro kuang kita, technical adjustment kita urat yan, ha? Ang problema tago dyan. Sabi ni Aimee, ha? Sabi ni Aimee Marcos. Ang tanging tanong daw, bakit natin isinuko ang isang kapwa Pilipino kung ang iyong kapatid ay inuusig, ipapasa mo ba sa kamay ng iba? Kung ang iyong ama ay di kaya ang iyong lolo pa matanda na, may sakit, kinaladkad palabas ng iyong tahanan, manunood ka ba na parang wala lang? Iyan po, isinuko natin si Rodrigo Roa Duterte sa dayuhan na parang wala ba siyang sariling bayan, na para bang hindi natin kayang humusga sa sarili nating tahanan. Saka, tama naman nining sinasabi. Dito na pag-urulayan po, ini na Hindi ka nang manalo ang Dallas Mavericks sa kanilang laban kontra Indiana Pacers. Dito na po tabi digdi pag-urulayan kung ano po ang igwa. Kung ano po tabi ay pag-urulayan ang politika po tabi. Kasi ang punto digdi po talagang di talaga nataunanin patas na proseso ng batas yung dating presidente. Iyo interior dapat po tabi tinawan nanin proseso
o due process digdi sa Pilipinas so dating presidente. Ako bako man ako pro Duterte. Bako po ako DDS. At totoo lang. Kan pagdalagan ni dating presidente Duterte, maruhas ako. Maruhas ang binoto ko. Pagdalagan ni Leni Robredo ako. Iyan po ang katotohanan eh. Kaya lang digdi sa nahiling tang sistema. Tama ini. Ilingas so pulis, so sarong pulis. Kinuha niya. Kasi pulis ito po. Bako gabos na orden kan pulis. Tama. Nanindogan po. Yagon mo, nanindogan so pulis. Di kitang pakiaram duman sa disiplina kang pulis because iyan internal matters iyan sa PNP. Sabi nga ni po tabi sa military, obey first before you complain. Magsunod ka muna bago ka po magreklamo. Iyan ang patakaran. Dahil ka pwedeng magtaram, ikonsala. Demokratikong nasyon baga kita, ang pulis, pwede siyang magtaram, kung dahil ka po nakasibilyan, sibilyan ng karakter baga ang pulis, tuminaram sa pulis. Mapadapit po tabi sa pagkakaristar sa dating presidente. Kinasuhan siyang inciting to sedition. Anong sedition duman? Nag-inkaminar ba sa pulis na mag-alsa sa taong bayan kontra digdi? Hindi po. Sinabi sa nakan pulis yung sa iya po na nasa buot. Which is diritso man naman niya yan. Inciting to sedition da. Sus Mario si po. Garuman kita mga aki na dangag. After kasuhan sa pulis, after na kinasuhan sa pulis, ano po ang ginibo? Nagtaram giraray sa Facebook, nag-live giraray. Nagsusunod nga ako sa order kang PNP. Pero, yung nasa batas. Baka tama. Si siyang tinamaan sa pulis. Including kay Chief, nakulgan lang sa ego. Kaya ginamit din da sa full force of the law ba yun? Matatawag? Full force of the law? Hindi ho, ata. Ginamit din da sa senda po tabi na poder, tangani na panimbagon sa pulis. Kasi yung ego ninda, tinamaan duman. Tinamaan po tabi duman. Iyon na yan po. Tinamaanin kwan tabi. Iyon na yan ang sinasabi tayo. Iyon na yan po ang sinasabi tayo. Grabe ining kwantangon yan nangyayari digdi sa Pilipinas.
Yun na yan ang kuwan eh. Yun na yan ang problema ta. Sa kabaga. So ano po ang mangyayari? Ano ang mangyayari? Sige. Anyway, one, pasiring kita digdi sa local adi. But, maop na kita? Parang kita, anong oras? Ngunya na? Ay, para mintras kami, maop na muna kami hata may technical adjustment lang kami na pinagasigaso ngunyan. Madali on. Mabalik man sana kami po. Urat yan ha. Sige. Salamat po sa Sendo Gabos. You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM.